Mga ka-disciple, minsan ba nasaktan ka na ng ibang tao at gusto mong gumante? Pero paano kung sa halip na apoy ng galit, apoy ng awa ang isagot mo? Ito mismo ang ipinakita ni Jesus sa harap ng pagtanggi. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 30, Memorial of Saint Jerome, Priest and Doctor of the Church. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Lucas 9:51-56, papunta si Jesus sa Jerusalem. Dumaan sila sa isang nayon ng mga Samaritano, pero hindi siya tinanggap ng mga ito dahil patungo siya sa Jerusalem. Galit na galit ang mga alagad, lalo na sina Santiago at Juan, kaya tinanong nila si Jesus, "Panginoon, gusto mo bang patawagin namin ang apoy mula sa langit para tupukin sila?" Pero hinarap sila ni Jesus at pinagsabihan at tumuloy sila sa ibang nayon. Hindi siya gumanti ng galit, kundi pinili ang awa at kapayapaan. Napaka-natural para sa atin na gumanti kapag nasaktan. Kapag may tumanggi o umatake, gusto nating ipakita na hindi tayo basta-basta. Pero si Jesus, iba. Sa halip na gumamit ng kapangyarihan para magparusa, pinili niyang magpatuloy sa misyon ng may kababaang loob. Ganon din tayo dapat bilang mga alagad ngayon. Hindi natin kailangang maningil ng hustisya sa sariling paraan. Sa halip, ipasa natin sa Diyos ang paghuhusga at pairalin ang habag sa gitna ng pagtanggi. Si Saint Jerome na ginugunita natin ngayon ay kilala bilang isang matapang na tagapagtanggol ng pananampalataya. Pero sa kabila ng kanyang katalinuhan at lakas ng loob, nanatili siyang tapat sa salita ng Diyos, hindi sa init ng emosyon. Mga ka-disciple, kapag nakaranas ka ng pagtanggi o hindi magandang trato, piliin mo ang daan ni Jesus, awa, hindi ganti. Dahil sa uli, ang tunay na lakas ay nasa daong marunong magmahal sa kabila ng sakit. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. God bless.